welcome back to my channel. So for today's video is i-room tour ko po kayo sa pag-i-stayan ko for my quarantine. Kasi nandito po ako ngayon sa may Singapore. So may protocol po silang 14 days. So dito ako mag-stay ng 14 days. Sabi nga ni Kim Chu, 'di ba? Bawal lumabas, bawal lumabas. So dito sobrang higpit talaga. As in dito ka lang, dyan ka lang sa may pintuan para kunin yung mga food na dadalhin. Kasi every morning, lunch and dinner. So hanggang dyan ka lang sa may pintuan para lumabas. Pag nakita ka nila sa may CCTV na lumabas ka, or kahit dyan lang sa may lobby, ayun, worst to worst talaga is madedeport ka na talaga. Tapos magpa-fine ka pa. So better na magstay ka na lang talaga dito, wag nang pasaway. Kasi as in, bawal din linisin yung kwarto mo dito. Kasi bibigyan ka lang nila ng mga pangpalit na mga bedsheet, ng towel, lahat na kailangan mo. So, talagang as in, dito ka lang sa kwarto, di ba? Parang nakakaloka, pero kailangan talaga. Kailangan nating sumunod dito. So, ayun. Tour na tayo. So, yan. So, kahapon kasi, dapat mag-video ako. Hindi na ako nakapag-video kasi nga sobrang pagod. So, pakita ko sa inyo. So, guys, start po tayo dito. Pagpasok mo ng door, ayan, makikita mo kagad yung sobrang laking mirror niya. Ayan. Mula ulo hanggang, yeah. Tapos dito naman is, yan yung mga gamit ko, yan ang gulo, yan ang painting, luggage, dito ko muna ang side nilagay. Yan. So, dito namang side is ang sampayan, cabinet. So, yan, laundry, pang laundry. Yan. Tapos, eto, vault. Alam ko vault. Yan. So, tago-tago natin yung mga kayamanan dito. So, sa ilalim, yan yung slipper. Yan, slipper. So, dito naman tayo sa may toilet. Yan. Diba? Pak. Yan. So, dito yung shower niya. Yan, may hot and cold. So, yung shampoo, conditioner, yan. So, this side, yung malaking mirror. Ito naman, yung nazoom yung, yan. Zoom yung ano mo. Pati pores, kitang-kita. Yan, toilet, plug, pang-shave, hand wash. Yan. So, ano ba dito tayo? Ito naman is mga towel, tissue. Tapos, dito yung mga, yan, toothbrush, toothpaste, cotton pads, comb, and shower cap. So, yan. May pa-cabinet sa Mayora. So, dito naman is, yan. May pa-bathtub si Mayora, sayang. Walang pa-wine. My goodness. Diyos ko, Lord. So, dito naman tayong part. Yan, sa camera. So, dito pala. Yan, pwede kang umorder. Yan. Order. Yan, mga Singapore food. Salad. Yan, tatawag ka lang sa kanila. Yan, mga pang nasi lemak. Chorbanes, noodles, ganyan. Tapos yan, may dalawa siyang lampshade. Meron din siyang spotlight for reading. Kaso wala namang book, diba? Tapos ito yung bed niya. Diba? Sobrang laki niya. Sobrang laki. Tapos, actually talaga nalulungkot ako. Hindi ko talaga kaya mag-isa kasi takot ako talaga. Takot ako mag-isa. Matatakotin talaga ako. Kaya, pag matutulog ako talagang as in lahat binubuksan ko. Yung ilaw, sa banyo, lahat.
Nakabukas talaga siya kasi hindi ko kaya. Parang may kukuha sa akin. Diyos ko Lord. So, eto naman. Yan. Painit ng water. TV. Yan. Nag-YouTube ako kasi hindi ko naman maintindihan ng mga channel. Yan. So, ito. Bawal mag-UC. 14 days. Bawal mag-UC. May fine ng $450. Yan. Sa magkano ba yun? Basta times 36 mo na lang, girl. So, ito may ref. Mini bar ref. So, nilagay ko yung mga hindi ko masyado nakain kanina. Yan, milk, banana, bread. So, ditong part naman is yung mga pakape ni Mayora. Yan. Aray? So, yan. May Coffee Mate, Nescafe Gold. Yan, mga black coffee. Tapos may mga tea rin siya. Yan. Meron siyang, ay, baliktad. May jasmine tea. Yan, jasmine tea. Meron ding osmanthus black tea. Ito black tea din. English breakfast tea. Tsaka chamomile tea. Pang relax. Yan. Tapos meron din siyang mga sugar. Sugar. Ayan. So, yan. Puro cabinet na siya. Cabinet. Yan. So, dito naman tayo. Ito talaga yung favorite part ko. Yung nakaupo ka lang dyan, sobrang relax, diba? Yan. Ito. Meron siyang thermometer kasi kailangan namin i-monitor 2 times a day yung temperature mo. Tsaka may tumatawag dito para i-check ka. Ayan. Greetings daw from the team. Tapos yung contract. So guys, papakita ko sa inyo ang labas niya pag nakaupo ako. So, this is Singapore. Yan. Ayan, sana all pwede mag-swimming kaso bawal. Sobrang linis ng Singapore. Kitang-kita mo talaga kung gaano ka-clear yung mga building, mga ulap, diba? Tsaka sobrang disiplinado ng mga tao talaga dito. Ayan. Tingnan mo ha. Iya. So, yan. Parang makina lang, girl. Tissue. Lagyan ng tissue. Yan. Tapos, ito naman. Dito yung... nandito na yung blower. Diba? Ang cute. Ang cute. Parang ganda nito sa bahay. Para siyang makina. Pero, table. Pwede mong gawing table. Tapos, yan. Tapos, may pasalamin. Tapos, upo ka dito. Yan. Upo ka dito. Ganda-gandahan ka sa sarili mo. Yan. Ay! Ito pa meron pa, tingnan mo. May ilaw din siya. Pa, diba? Bali guys, kanina diba may luggage ako. So, samahan niyo akong buksan siya kasi hindi ako yung nag-impake ng gamit ko. Kasi pinagdala kami ng company namin ng mga pagkain, ganyan. Kasi nga daw, bawal lumabas if ever magutom kami or ganito, ganyan. Kasi dapat wala akong luggage. Kasi nung umuwi ako, wala naman akong dala. So, kailangan daw ng ganito, ganyan. So, ang daming sinabi. So, pagkain daw. So, ayun, samahan nyo. Kunin natin siya. So, yun nga guys. Ito na siya. Nabuksan ko na. Ayaw po talaga nila akong magutom kasi 14 days ang sabi ko. So, itong maleta ko, puro pagkain tsaka mga kaek-ikan. Dito. Yan. Favorite ko, yakisoba. Yan. Noodles. Goldilocks. May bawang. Ano to? Butter toast. Ito. Talaga ito, champion. Butter na talagang sobrang sarap nito. Yes, Quaker oats. Mga instant. Spanish bread. Yan, favorite ko yan. Ito favorite. Puro favorite ko actually atin ng meeting. Pesto. Peanut. Sobrang daming ayaw nito pero ito favorite ko talaga siya. Ito Goldilocks ulit. Goldilocks. Tapos pandesal. Yan, pandesal.
coffee. Tapos, KN95 mask. KN95 mask. Face mask. Yan, baka mataabusan. Tapos, ano pa ba ito? Goldilocks ulit to, may kasamang face mask yun. Yan, Goldilocks. Ito face mask, ano to? Bali ganito yan eh. Ano nga ba to? Ano ba to? Basta dito nilalagay yung face mask, kaso na napakagaling na mag-pack ng kapatid ko. Laing ang nilagay. Yun, laing. Ito nilalagay, tutupin mo lang yung face mask mo. Parang ganito. Kuha tayo na ito. Ito, diba? Diba pag ginamit mo lang ganyan? Tapos yun, pwede mo na siyang ilagay. Tupin mo lang siya. Ganyan. Tapos pwede mo na siyang ikip. Diba? Ganyan lang siya. Sasara mo natin. Ito ulit, face mask na dinuguan. Face mask na dinuguan. Face mask dinuguan. Yan. Sobrang favorite ko talaga ito sa Goldilocks. Tapos face mask, laing ulit. Lagyan ng face mask, laing. Yan. Yeah. Tapos, ito ulit Goldilocks. Sobrang hilig ko. Yan. Lechon Paksiw, Bicol Express. Ito, hindi ko pa ito na-try pero adobo. Ulalam. Tapos, Quaker Oats. Pork and beans. Tapos, dinuguan ulit. Bicol Express. Hindi naman halata, di ba? Favorite ko siya. Tapos, Happy. Pangkut-kut-kut-kut. Hi-ho. Yan. Tapos, meron akong pang tinapay. Ladies' choice. Laing ulit. Ay, dinuguan. Tapos, chismis. Pang 14 days talaga ito ah. Feeling ko pang 1 month to. Corn beef. Corn beef, your food. Yan. Gusto ko sana yung Delamundo kaso. Ewan ko, mas gusto ko pa rin ito. Stick to one. Ganyan. Tapos, hot and spicy sardines. Yan, hindi ako sa maanghang. Spicy. Tapos, ito ano to? Caramel mug cake. So, wala namang microwave, so hindi ko rin siya magagamit. Tapos, ito, hot meals. Ice caldo. Yan, for instant. Noodles ulit. Tapos, batchoy. Noodles. Beans. Tapos, cotton buds. Dito ako siya nagipay. Brownies. Parang yun naman ito pang 2 weeks, girl. Toothbrush. So, ulam, burger ulit. Sisig naman siya, sisig. At ito, laing ulit. May ulam, walang kanin. Tatadalan lang. Timpla. Face mask, facial ulit. Doming. Oat milk. Ito naman, beefsteak break. Yan. Tapos, lechon paksiw ulit. Doming, girl. Tapos, kakalit Goldilocks. So, dito naman, nagsigaling din ako ng mga gamot. So, full fever. Pwede natin dito kasi ano to? Thermometer, Beroka, Strepsil, Talantas. Tapos mamamatay lang. Tiplak. Full fever, Lola Remedios. Feeling Catherine Bernardo. Tapos, ano ba ito? Ascorbic acid, Biflu, paracetamol. Yan. So, may food pa rin. May pang-coffee ako! Yay! Yan. Sobrang hilig ko po kasi ng coffee niya. Filter paper ng Hario. Yan. Dito natin talaga yan. Yan. Instant. Pork congee. Korean. Yan. Pinagala ng aking mga kapatid. Hindi talaga ako mamamatay actually sa gutom dito. Alcohol. Tapos, congee ulit. Pancit canton. Paris kahit ito. Noodles ulit. Tapos, meron naman dito yan pero ito sobrang favorite ko na coffee dito sa Singapore. Lao Kian yan. Sarap nito, coffee. Coffee is nice. Cupcake, ano ba yun? Kasi yung kapatid yung ate ko ng taste nito, ito Old Town. Dito yan eh. Grabe tayo, dala niya pa ako nito mga kabili na nakapili dito. Brand yun talaga. Yan. Pero thank you. Yan. Ano yun? Pang laba. If ever lang. Lazy pad. Kasi lazy ako eh. Char. Downy. Sina 14 days, bawal mabas. Tsaka mahirap din magpa-laundry dito kasi syempre sabay ilo-laundry yung damit mo. Kasabay ng mga ibang damit. So, syempre nakakatakot pa rin. So, cream silk, keratin, cream silk. Tapos, cream silk ulit. Ang daming cream silk. Yan. Parang magpapakamatay lang sa cream silk. Tapos, keratin ulit. With argan oil, trust me. Yan. Tapos, my goodness, ito talaga. Ito talaga. Yan, mabubuhay na ako. Yan. Ito pang coffee po siya, pang brew. Ayan, ginagamit ko sa bahay. Yan. So, tapos ito, instant noodles ulit. Sa tingin ko, hindi ako mamamatay naman talaga sa gutom dito. Kasi mamamatay ako sa UTI. Sobrang daming noodles, diba?
UTI ang labas ko nito, hindi COVID. Tapos, ito, sobrang chili garlic. Yun. Tapos, sansag ulit. Chili garlic. So, yun nga. Wala na. Tapos na. So, diba pang 14 days siya. Parang hindi naman ito pang 14 days. Parang pang isang bad at dalawang mga ganun. Diba? Kasi may pagkain naman. So, okay na din kasi pag di ko nagamit, pwede ko din naman siya iuwi. Diba? So, thank you for watching my video, guys. Sana nagustuhan niyo po yung video ko for today. And please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!